Barangay LS 97.1 Forever! Hay! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Isa sa mga hangad natin sa buhay ay tanggapin at maunawaan tayo ng mga mahal natin sa buhay. Nais nating matanggap sa mga panahong hindi natin kayang harapin ang ating sarili. Ikaw kapuso, tanggap ka ba ng mga mahal mo? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Joey, 29 years old at isang dating macho dancer. Kabilang ako sa mga nawala ng trabaho dahil sa pandemya noong 2020. Mabuti na lang at may ipon ako noong time na sinabi sa amin na magsasara muna ang club na pinapasukan ko. Pero kahit na ganoon ay sumama pa rin ang loob ko dahil nawalan ako ng pagkakakitaan. Naisip ko nga na paano na nga kaya kami ng asawa at anak ko. Nahiya nga ako sa asawa kong si Rose noong nakita ko ang lungkot niya nang sinabi ko na wala na ako ng trabaho. Napansin ko ang pagkabahala sa kanyang mukha. Pero agad din naman niya yung nabawi. Initian ako nito at sinabing kakayanin namin yon. Sa totoo lang papadudod ay nabigla ako sa pagkawala ng trabaho ko. Wala akong naging backup plan sa pagkakakitaan dahil masyado akong kampante sa trabaho ko. Napamahal na ng todo ko sa pagmamacho dancer ko. Kaya hindi ko naisip na balang araw ay posible itong mawala sa akin. Dumating na nga ang araw na yon, papadudot. Naaalala ko pa. Magkaharap kami ng aking asawa, umiinom kami noon ng mainit na salabat habang pinag-uusapan ang plano naming dalawa sa mga susunod na araw, linggo at buwan. Paano kaya tayo nito? Ay, ewan ko rin eh. Paano kaya kung ibenta ko na lang yung mga alahas na binili mo sa akin? Uy, wag mo ibenta. Pinaghirapan ko yung mga yun eh. Tsaka alam ko namang napapasaya ka ng mga yun. Isang lamo na lang kaya. Tapos di rin naman natin matutubos. Eh di diretso benta na lang natin kesa tuloy-tuloy tayong nagbabayad ng interes. Eh, mas maganda kasing pakinggan yung sangla kaysa sa benta. Para kunwari may pag-asa pang mabawi. Ewan ko sa'yo. Buti nakakayanan mo pang magbiro sa kalagayan natin ngayon. Eh, kesa naman maglulumpasay ako rito. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Napaka-positibo mo. Positibo ako sa buhay ah. Hindi sa COVID. Ay naku, ikaw talaga. Alam mo, naisip ko, Ano yun? ikaw na lang kaya mag-macho dancer sa ating dalawa. Sa ngayon kasi parang mas malaki pa yung braso mo kaysa sa akin eh. Umayos ka nga! Seryosohin na natin to. Nagsimula na ang lockdown. Kailangan na nating makaisip ng pagkakakitaang iba. Eh, kaya pa naman ang ipon ko. Baka pwedeng sa susunod na lang nating pag-usapan. Hay nako, mabilis lang mawala ang ipon na yan kapag di napapaikot. Pag pinaikot ko ba dito sa mesa yung ATM card ko, madodoble na yon? Joey, Ay, sa totoo lang, wala pa kasi talaga akong alam na gawin eh. Alam mo namang nabigla din ako, di ba? alam ko naman yun. Kahit ako rin naman, naisip ko nga sayang yung mga tinanggihan kong trabaho dati. Di sana kung tinanggap ko yun, madadagdagan pa yung ipon natin. Mas kampante naman akong nandito ka lang sa bahay para may gumagabay sa anak nating si Miggy. Huwag mo na masyadong isipin yun. May naisip ako. Ano yun? Paano kaya kung mamakla ka na lang? Maraming malungkot na bakla ngayon kasi di sila makalabas. Ikaw pag sineryoso ko yan, huyo ka sa akin talaga. Papatulan talaga ako ng mga baklang yun, bahala ka. Tong katawan kong to? Oh, kita mo ba bumali yan? Ha? Baka mata ko lang ang walang laway nila pag nagkataon. Basta ba may porsyento ako dyan eh. Bakit ka naman magkakaporsyento? Lalawayan ka rin ba nila?
Kasi manager mo ko. Saka ako nagsuggest niyan sa'yo, no? Sus, naunahan mo lang ako magsabi niyan. Pero sa totoo, 8 years old pa lang ako, nasa utak ko na yan. Magkano kaya kikitain mo, no? 1K pag walang face mask. 500 plus candy pag naka-face mask kang gigiling. Ang baba naman ng singil mo sa katawan mo. Gawin mo namang 1.8. Binutalan mo pa, di mo pa sinarang 2,000. Sariwa pa naman tong katawan ko ah. Panlaban pa kaya to sa liga ng mga bakla? Baliw ka talaga. Oh, tinan mo yung mga giling kong to? Oh, yung mga hagod na yan? Nako, mga ganitong moves ko, ubos ang kaluluwa ng mga yan. Oh, Miggy anak, gising ka na pala. Pinag-uusapan namin ng... Ang balak niyong pamamakla. Narinig ko po. Ah anak, gusto mo bang makipagkwentuhan sa amin ng nanay mo? Wala ka namang klase, di ba? Halika para… Wala po akong interes pag-usapan yung mga plano niyong pamamakla. nagbibiruan lang naman kami ng tatay mo, anak. Kukuha lang naman ako ng tubig. Babalik na rin ako sa kwarto. Ah, nga pala anak. Bukas niyo na lang po sabihin kung ano man yan. Maapdi pa ang mata ko. Gusto ko pang habulin ang tulog ko. Ah, sige. At kung pwede po, huwag masyadong malakas sa mga bibig nyo kapag nag-uusap kayo. Nakakaya kasi sa mga kapitbahay na naririnig yung mga pinagsasasabi nyo. Anak, Ay, Mukha siyang galit, no? shh, tama na. Mamaya marinig pa tayo nun. Mapagalitan na naman tayo. Ewan ko ba sa batang yan? Mula nung nagsimulang magbinata, biglang nagiging suplado. Baka may dalaw. Hayaan mo na. Tara na lang sa kwarto at lubos-lubusin mo na ako habang wala pa akong dalaw. Gusto ko yan. Ako rin lulubos-lubusin ko na habang wala pa yang dalaw. Kung hindi dahil kay Rose, baka nagpakamatay na ako sa sobrang lungkot. Mabuti na lang at sadyang masiyahin ang napangasawa ko. Kaya naman noong inabot kami ng problema sa pandemya ay hindi ako masyadong nalungkot dahil nandyan siya para suportahan at pasayahin ako. Kaklase ko si Rose noong naging karelasyon ko siya. High school sweethearts kami noon, Papa Dudut. Bago kami makagraduate sa high school ay nabuntis ko na siya. Hindi naman yon sinasadya, natakot kami noong nalaman naming nagdadalang tao siya. Inisip naming hindi namin yon kakayanin dahil nga masyado pa kaming mga bata. Nakaramdam din kami ng takot dati dahil siguradong makakagalitan kami ng mga magulang namin. Kaya naman naisip naming ipalaglag ang nasa sinapupunan ni Rose. Pero hindi kami nagtagumpay, Papa Dudut. Kaya wala kaming naging choice kundi aminin sa aming mga magulang ang lahat-lahat. Naalala ko na hindi nagmarcha si Rose dahil binawalan sa school namin yon. Nalungkot ito ng sobra kaya naman para makabawi, pinangako ko sa kanya na babawi ako sa kanila ng magiging anak namin. Hindi naging madali ang buhay mag-asawa sa edad naming yon. Siyempre, hindi na kami nakapagpatuloy sa kolehiyo at nag-focus na lamang sa magiging pamilya namin. Panay extra sa work lang ang ginagawa ko noon. Barya-barya lamang ang nakukuha. Nahiya na ako sa biyanang ko dahil sa kanila kami nakatira. Panayang parinig sa akin noong biyanang kong babae, nakakapangliit ang mga salita niya dati. Pero lahat ay tiniis ko, Papa Dudut, alang-alang sa pamilya ko. Noong naging 20 anyos na ako, saktong nakita ko ang isang karatula sa isang gay bar. Naghahanap sila noon ng macho dancer. Naisip ko na pwede ako rito. Di naman sa pagmamayabang, Papa Dudut, pero maganda nga akong lalaki, lalo na noong medyo bata pa ako. Malaki na rin ang katawan ko dati dahil sa pagbubuhat sa talyer at sa pag-iigib ko. Kaya naman nakatulong yon para matanggap ako. Nahirapan ako noong una dahil hindi naman ako magaling sumayaw. Parehong kaliwa ang mga paa ko, kaya noong mga rehearsals namin ako madalasang nakagagalitan. Para daw hindi magkasundo noon ang mga paa ko dahil laging parang may sariling mga mundo. Na-down ako. Gusto ko nang tumigil pero pinalakas ni Rose ang loob ko.
Tinulungan ako nitong mag-practice hanggang sa makayanan ko na nga. Napaswerte talaga ako sa asawa ko. Kaya naman pinangako ko na habang buhay ko siyang gagawing reyna. Dito na tayo sa mahana-mahana. Asa sa mga pinsi. Kaya umasawa ka na. Oh! Miggy, anak! Maaga mo nagising ah. Nagugutom ako. Ay, teka. Bigyan mo lang ako ng 5 minutes. Aayusin ko lang itong mga in-order sa akin na frozen food. Tapos, ipagluluto na kita. Asan po ba ang nanay? Nagpapahinga ang nanay mo. Huwag mo na munang gisingin. Napagod na mag-inventory yun kagabi. Gusto mo ba prituhan kita ng tosino? O gusto mo ng hotdog? Magbubukas na lang po ako ng instant noodles. Wag yan. Di maganda sa katawan na sinasanay sa instant noodles. Ito na lang hotdog. Bakit maganda po ba yan sa katawan? Ay, pinatigas lang naman to na karne. Karne pa rin naman to. Protina. Magtutubig na lang po ako. Oh, teka anak. Huwag ka muna umalis. Total, di ka naman nababalik sa pagtulog, di ba? Baka pwedeng tulungan mo muna si tatay dito. Tinan mo anak ko. Sobrang dami ng order sa akin. Tiba-tiba tayo nito. Kaya niyo po yan. Eh nak, wala ka namang gagawin sa kwarto mo eh. Tsaka para hindi ka na rin lagi nakakulong dun. Galaw-galaw ka ng braso mo dito para lumaki-laki yan. Tulad ng braso ng tatay mo. O, tinan mo yan. Fe-flex ko lang ha. O, para matulad ka sa akin. Nice ang macho dancer? Hindi na po. Ang ibig kong sabihin, matulad ka sa akin na malaki ang braso. Maglilinis na lang po ako ng kwarto. Mamaya ka na maglinis. Marami namang oras para dun eh. Andito ka lang naman sa bahay ngayong lockdown. Sige na, dali na anak. Kahit ikaw na lang ang tagalista ng mga i-deliver ko ngayon. Ayoko nga pong tumulong dyan. O di kahit ikaw na lang yung tagabilang ng mga nasa lamesa. O kaya ikaw na lang yung tagalagay sa freezer nitong… Tay, ang kulit naman eh. Sinabi ko na nga ayokong tumulong eh. Paulit-ulit kayo. Sorry anak. Di ko naisip na kagigising mo nga lang pala. Kaya siguro irritable ka. O sige. Bumalik ka na sa kwarto mo. Ako na ang bahala dito. Anak. Nga pala. Lalabas ako mamaya para i-deliver tong mga order sa akin. Kung sakaling di pagising ang nanay mo, pakiasikaso mo na lang yung darating na customer ko ha. Sino? Si Bibi. Madali lang makilala yon. Berde ang buhok na bakla. Makulay din madalas magdamit. Malaking tao yun, malaki boses. Malaki rin ang hikaw. Mabait yun. Baka bigyan ka pa ng tip nun kapag mabait ka sa kanya. Customer nyo sa club? Dito nyo sa bahay dinadala? Di ba kayo nahihiya kay nanay? Ay, hindi anak. Hindi ganun yun. Customer ko si Bibi sa frozen food. May sari-sari store kasi yun. Sa akin kumukuha. Nasa ref na yung mga order niya. Sa unang stante yung… Kala ko isa na naman sa mga binakla nyo dati. Oh, saan naman nanggagaling yan? Di ako namakla dati, nak. Sinasayawan ko sila, oo, pero… Ganun na rin yun. Huwag nyo nang depensahan. Ay, ano bang problema mo? Nitong mga nakaraan parang galit na galit ka sa akin ah. Magsabi ka. Dali, makikinig ako. Isipin nyo na lang kung bakit ako ganito sa inyo. Oh, saan ka pupunta? Di pa tayo tapos mag-usap, Miggy! Miggy! Naging iba ang turing sa akin ni Miggy noong nagsimula itong magbinata. Parang laging mainit ang ulo nito sa akin nang tumungtong siya sa edad niyang 10. Mas lalo na noong naging 14 na siya. Talagang hindi ko na makontrol ang galit niya sa akin. Pansin ko naman yon, hindi lang ako naimik. Hindi naman kami ganito dati, Papa Dudut. Mas close pa nga kami noong bata-bata pa siya. Papas boy yan. Ako ang lagi niyang kasama dati. Inakala kong parte lang ng pagbibinata ang pag-iwas-iwas nito sa akin pero hindi pala. At alam ko naman ang pinanggagalingan ng galit niya sa akin dahil yon sa pagiging macho dancer ko. Papadudot noong simula ng karir ko bilang macho dancer ay sobrang proud pa sa akin si Miggy. Kapag hinahatid sundo ko siya dati sa school niya, ipinapakilala niya ako sa mga klase at teachers niya.
Madalas pa nga noong pinapasayaw niya ako sa harapan ng mga kaklase niya. At nakakatawa ngang isipin, Papa Dudut, na inaabutan nila ako ng piso o candy bilang bayad sa pagsasayaw ko. Dahil sinabi ni Miggy sa kanila na kailangan kong bayaran kapag sumasayaw ako dahil yon ang trabaho ko. Naging super proud sa akin ang nag-iisa kong anak na ito. Pero nung nagsimula na siyang magkaedad ay nagbago na siya. Naging palasagot na si Miggy sa akin at hindi ko naman minamasama yon sa kanya. Si Rose ang nagagalit kapag pinapakitaan ako ng kagaspangan ng ugali ni Miggy. Pero sinabi ko sa asawa ko na hayaan na niya. Nagbibinata na kasi. Kahit naman sa totoo lang, alam ko ang totoong dahilan kung bakit siya ganon. Dahil ngayon sa naging trabaho ko. Ramdam ko na kinakahiya ako nito. Kaya ako na rin mismo ang nakaramdam ng hiya sa kanya. Dahil isang macho dancer lamang ako. Naisip ko nga na siguro kung isa akong doktor o inhenyero, baka rerespetuhin na niya ako. Sayang hindi kasi ako nakapagtapos ng pag-aaral. E di sana ramdam ko na noon ng pagiging proud nito sa akin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us also at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pasensya ang naging puhunan ko para hindi kami lalong magkainitan ng anak kong si Miggy. Naisip ko kasi na baka kapag inunawa ko siya ng inunawa, mapapagod din siya sa kakahusga sa akin. Saka naisip ko rin na balang araw ay marirealize nitong ginawa ko lamang ang trabahong yon para mabuhay sila. Hindi ko na in-stress ang sarili ko kung paano kami magkakasundong muli. Nag-focus ako sa pagbuhay sa kanila noong nagsisimula na ang pandemya. Mas inuna ko yon kesa sa koneksyon naming dalawa. Mas importante para sa akin dati na may mapakain ako sa kanila. Naging priority ko ang kapakanan nila kesa ang tingin ni Miggy sa akin, Papa Dudut. Miggy, ikaw na ba yan? Kayo po ba yung kukuha ng mga frozen? Oo, ako ang tita Bibi mo. Di ko naman po kayo kamag-anak. Napakaseryosong bata. Di naman ganyan si Joey ah. Oh, asan pala ang tatay mo? Pasok muna ako ha. Wala pa sila ni na mama. Lumabas kanina nag-deliver. Naku, sayang naman, di ko inabutan. Kunin ko lang po yung orders nyo para makalis na kayo kaagad. Grabe, kakapasok ko pa lang dito. Gusto mo na ako agad paalisin? May ginagawa pa kasi ako eh. Sa bagay, nagbibinata ka na pala. Kaya may ginagawa ka na dyan na iba. Charot. Naglilinis po ako ng kwarto. Hindi po yung iniisip nyo ang ginagawa ko. To naman, binibiro ka lang eh. Alam mo, habang tumatagal na nakatitig ako sa mukha mo, nagiging mas lalo mong kamukha ang tatay mo. Ganyan na ganyan ang mukha niya nung nagsisimula pa lang siya sa gay bar. Pero kumpara sa'yo, mas palangiti yun. Kaya ikaw, ngiti lang para dagdag points sa kagwapuan, di ba? Wala naman po akong balak magtrabaho sa gay bar. Bakit kailangan kong ngumiti? Kahit naman di ka magtrabaho sa gay bar, dapat ngumiti ka. Para maging maaliwalas yung mukha mo. Kaloka kang bata ka? Baka kapag naging maaliwala sa mukha ko, maikumpara pa ako lalo sa tatay ko. Oh, ano naman ang masama doon? Gwapo nga ang tatay mo. Nung nagmamacho dancer pa nga yan, bentang-benta yan eh. Mapapamore ka talaga sa kanya kapag gumigiling at ngumingiti yan. Sa tono nyo eh, parang gusto nyo rin ako magaya sa tatay ko eh. Puro hubad para kumita.
Minamasama mo ba ang trabaho ng tatay mo dati? Ay, huwag ganon, iho. Dahil sa trabaho ng tatay mo. Dahil sa trabaho ng tatay ko, kaya kayong mga bakla naging abusado sa kanya. Ginawa niyo siyang pokpok eh. Huwag kang magsalita ng ganyan. Kahit bakla kami, di naman kami ng bastos na mga katulad ng tatay mo. Pumupunta lang kami sa gay bar dati para magsaya kasama ng mga kaibigan ko. Pero yung iniisip mo, di ganyan ang ginawa namin sa tatay mo. Di na ako bata. Huwag niyo ako utuin. Sasayaw ba naman yun ng hubad? Tapos wala kayong gagawin. Huwag kang masyadong mapanghusga, boy, ha? Tandaan mo, dahil sa paghubad ng tatay mo, kaya ka may maayos na damit at maayos na pagkain sa araw-araw. Maayos nga ang kinakain at damit ko. Pero napakadumi naman ng pinanggalingan. Masyado ka pang bata para maintindihan mo ang buhay. Kapag nagkaedad ka na, sana maunawaan mo ang sitwasyon ng tatay mo. Pati kaming mga bakla na husgahan pa. Oh, Bibi! Nandito ka na pala. Pasensya ka na kung… Pass na pala ako sa orders ko. Ika-cancel ko na lahat. Aalis na ako. Oh, teka, bakit? Nalista ko na yung mga yun eh. Teka, Bibi, huwag naman sanang i-cancel. Kasi kami magbabayad dun sa supplier eh. Wala naman kaming pag-iimbaka nun kapag di nakuha. Kukuha na lang ako sa iba. Yung di ako i-judge dahil lang sa bakla ako. Teka, ano bang… Alis na ako. Wala na akong time sumagot sa mga tanong mo. Tanungin mo na lang lahat sa anak mo kung bakit. Wala akong panahon mag-explain. Babu. Bibi, teka lang. Pagsabihan mo yung anak mo sa pagiging bastos, ha? Kung gaano kagwapo ang muka, gano'n naman kasalaula ang ugali. Ay, Miggy, anak, ano na naman ba ang nangyari? Anong sinabi mo kay Bibi? Sinabi ko lang naman yung totoo. na ano? Napokpok ang tingin niya at ng mga katulad niya kay tatay. Miggy! Parang nanikip ang dibdib ko nang marinig ko ang sinabing yon ni Miggy. Pokpok daw ako. Nasaktan ako na sa mismong anak ko pa yon narinig. Kung sa ibang tao lang ay ayos lang siguro akong marinig yon sa kanila. Pero nung sinabi yon ni Miggy, sa mukha ko ay parang hindi naman ata tama. Oo, naging macho dancer ako. Naghubad ako para sa pera. Nag-entertain ako ng mga bakla at matrona pero hindi naman ako nagpagalaw tulad ni Bibi. Naging mabuti sila sa akin at ni minsan. Hindi ko naramdamang bastusin akong lalaki dahil sa kanila. Kaya nagulat na lamang ako at nasaktan nang sabihin niyo ni Miggy sa akin. Pumasok na noon si Miggy sa kanyang kwarto at hindi na niya kami kinausap pa. Pinilit katukin ni Rose ang kwarto pero hindi ito lumalabas. Sinabi ko sa kanyang hayaan na muna niyang magpalamig ang anak namin. Inis na inis noon si Rose pero pinakalma ko na lamang siya. Nawala tuloy ang kita namin dahil sa inasta ni Miggy. Hindi ako nagsayang ng oras, inasikaso ko si Bibi para maging maayos kaming muli. Sinabi nito lahat ng mga sinabi ni Miggy sa kanya. Nahiya ako sa inasal ng anak ko kay Bibi at hindi ko naman siya pinalaking ganon. Hindi ko na rin talaga alam ang gagawin ko sa kanya. Hinintay kong makalabas si Miggy sa kwarto at kinakailangan ko siyang kausapin noon. Hindi na pwedeng ganito ang nangyayari sa amin. Kaya naman nang lumabas na siya, agad ko siyang hinarangan para hindi ito makabalik kaagad sa kwarto niya. Nung una ayaw pa nga nitong makipag-usap. Pero sinabi ko sa kanyang kailangan kung hindi ay mas lalong lalala ang aming sitwasyon sa bahay. Naunawaan naman niya na upo kaming pareho sa sala at nag-usap na dalawa. Sinabi na sa akin lahat ni Bibi ang nangyari kanina. O tapos po, Ay, gusto ko lang sanang pag-usapan natin yun, Nak. nasabi niya naman po lahat, 'di ba? Ano pang pag-uusapan? Pag-usapan natin kung bakit ganun ang inasal mo sa kanya. Anak, nakakabastos yung ginawa mo kanina. Di lang sa kanya, kundi para sa akin na rin na tatay mo. Eh di sorry. Pwede na ba akong bumalik sa kwarto? Hindi ka babalik sa kwarto mo hanggat hindi pa tayo nakakapag-usap na dalawa. Tay, pwede ba sabihin niyo na lahat ng kailangan sabihin?
Marami pa kasi akong gagawin. Mapapabilis ang usapan na to kung makikipag-usap ka sa akin na maayos. Bakit ka ba biglang nagkakaganyan? Ganito naman na ako dati pa eh. Di nyo lang napapansin dahil masyado kayong busy sa pamamakla at pagsasayaw nyo sa gay bar. Tingnan mo nga yung mga lumalabas sa bibig mo. Totoo naman po lahat ng sinabi ko ah. Hindi ako namakla. Sumasayaw lang ako at At nagubad. Pinakita nyo sa lahat ang katawan nyo. trabaho ko lang yun. Marami namang ibang trabaho dyan na di kailangan magpakita ng katawan. Pero mas pinili nyo yung mas madaling trabaho kung saan mas mababastos kayo. Dahil yun lang ang kaya kong gawin nun. Wala akong tinapos. Sino ang tatanggap sa isang high school graduate na katulad ko? Hindi kasi ako matalino eh. Mapuro lang utak ko. Kaya tinalo ako ng mga nakasabay ko nag-apply ng trabaho. Kaya mas pinili nyo ang trabahong tamad. Yung trabahong ibibilad nyo ang katawan nyo sa iba. Yung katawan nyong dapat sinanay lang at ikaw nakakakita, ganun po ba? Oo! Kung ito ang paraan para mabuhay ko kayo at mabili ang lahat ng hinihirit nyo sa aking mag-ina. Hindi ko kailangan ng pera nyo na galing sa pamamokpok. Kanina ka pa pokpok ng pokpok dyan eh. Hindi nga ako pokpok. Ni minsan hindi ako naging pokpok. Mamatay man kami ng nanay mo ngayon. Sumasayaw lang ako pero hindi ako nagpapagalaw kahit kanino. Sus, wag na kayo magmalinis. Hindi na ako bata para utuin nyo ulit. Ay, hindi kita... Pokpok ka, tay! Pokpok! Sobra ka na! Kayo ang sobra! Tuloy-tuloy pa rin kayo sa ginagawa nyo kahit napapahiya na ako sa mga kakilala ko! Hindi importante ang sinasabi nila. Inggit lang yung mga yon. Bakit naman sila maiinggit sa trabaho nyong bastos? Miggy, ang bunganga mo sumusobra ka na talaga. Huwag niyong ipilit sa akin yung mga rason nyo dahil hindi nyo alam ang pinagdadaanan ko sa mga nakakaalam sa trabaho nyo. Kung kayo hindi nahiya sa ginagawa nyo, pues ako oo. Di tayo magkasing kapal na mukha, kaya huwag ka magsalita ng ganyan. Akala nyo naiintindihan nyo lahat. Mas lalo nagkalamat ang relasyon namin ng anak kong si Miggy dahil sa pag-uusap na yon. Na doble ang pagkukulong nito sa kwarto. Hindi na nga rin siya noon nakikisabay sa amin sa pagkain. Ilang beses nang pinagalitan ni Rose ito pero sinaway ko lamang ang aking asawa at sinabing hayaan na lang muna. Naubusan na nga ng pasensya itong si Rose kay Miggy. Pero kabaligtaran ako. Mas hinabaan ko pa ang pasensya ko kahit na madalas na ako nitong binabastos. Nalaman ko sa ibang kamag-anak namin na kung ano-ano ang pinopost nitong parinig sa akin sa Facebook. Nasaktan nga ako noong nalaman kong pinost niya na sana raw ay may tsansa para makapili ng magiging tatay. Hindi ko lang masyadong dinaan sa utak ko ang sinabi niya para hindi na kami magkagulo lalo. Tuwing nakikita ako nito, panay ang pagdadabog nito. Sa gabi naman, naririnig ko siya noon na sinisiraan ako sa mga kaibigan niya. Nakakadiri raw ang pagiging pokpok ko. Hindi ko inasahan na maririnig ko ang mga salitang yon sa sarili kong anak. Hindi ko inaasahan na magiging dahilan ang trabaho ko para magkalayo kami ng loob papadudot. Kung sana lang matalino at nakapagtapos ako, hindi na sana kami umabot pa sa ganito. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Noong kalagitnaan ng pandemya, inalok ako ng kasamahan ko na bumalik bilang macho dancer. Sinabi niyang hindi gaganapin yon sa gay bar kundi sa bahay lang mismo, pero online. Nauso nga yon noong papalakas ang pandemya. Naging online ang pagsasayaw para ma-entertain ang mga dati naming kliyente na walang magawa sa kanilang mga bahay. Nakarami ng araw nang kita ang kasamahan ko dahil doon.
Sinabi niya na puhunan lang daw ang internet, magandang ilaw, magandang underwear at kakisigan. Natawa na lamang ako sa mga sinabi niya pero parang nainganyo nga ako. Naging masaya naman ako sa pagbebenta ng frozen food at pagsa-sideline ng pagdi-deliver para sa ibang tao. Pero dagdag kita pa rin syempre yung pagmamacho dancer. Naisip ko nga na mas magiging madali yon para sa akin dahil nasa bahay lang. Sinabi ko nga ang plano kong ito kay Rose bilang asawa, naisip ko na kailangan niya munang malaman. Sa kapapadudot medyo alanganin din ako noon sa pagbabalik sa pagsasayaw lalo't hayagang sinabi sa akin ni Miggy na inis ito sa pagmamacho dancer ko. Oh, bakit kailangan mo pang tanungin sa akin kung babalik ka ba sa pagmamacho dancer? Alam mo naman go lang ang sagot ko dyan. Nagdadalawang isip kasi ako eh. Bakit ka naman magdadalawang isip? Pera din yan. Alam mo naman kailangan natin yan. Saka para ma-practice ka na rin. Baka mangalawang ka na kung di ka sasayaw uli. Sige ka, baka pareho na naman kaliwa ang paa mo kapag nagbukas na uli yung gay bar nyo. Pero kasi… Alam mo, kung ako sa'yo, go na lang yan. Wala ka namang ginagawang mali eh. Sasayaw ka lang naman. Saka maganda nga kung online gagawin. At least, di ka na kailangan lumabas. Dito ka lang sa bahay. O diba, kasama ka na sa mga nagwo-work from home. Ay, ewan ko na talaga. Kung problema mo yung internet, pwede naman nating pataasin yan para maganda naman yung quality ng itsura mo pag sumasayaw. Saka pwede tayong bumili ng magandang webcam para makinis kang tingnan. Meron nga raw yung parang may filter na yung camera eh. Para di na makita yung mga peklat mo sa legs. Hindi naman yun ang problema ko eh. Alam mo na, si Miggy. Ay, oo nga no. Alam mo namang grabe na yung galit sa akin ng anak mo na yun. Dahil nga sa macho dancer ako dati. Di mas lalong magagalit yun kapag nalaman niyang babalik ako. Online naman. Wala namang hipo ang magaganap. Pero maghuhubad pa rin ako. Tsaka hindi ako nagpapahipo ah. Tiyos mo? Pwede mo namang gawin yan nang di niya nalalaman eh. Paano? Pag tulog na siya, pwede ka nang maghubad. Tulad ng kapag may ginagawa tayo kapag tulog na siya. Ganun ba yun ha? Umayos ka nga dyan. Ilahin kita sa kwarto niyan eh, di ka makapalag. Pero seryoso nga, pwede mo namang gawin yan kapag tulog na siya. I-tsempo na lang natin. Paano yung sounds? May nabibili namang wireless na earphones, di ba? Uso na yun. May ganun ang kumare ko. Mura lang daw online. O-orderin ko na ngayon kung gusto mo. Madaling-madali naman to. Ba't ka ba nagmamadali? Gusto mo na ata talagang maghubad na ako eh. Sayang kasi ang pera. Alam mo namang… Oo, alam ko. Lalo na ngayon. Kailangan natin ng pera. Kailan ba natin sasabihin sa kanya? Kay Miggy? Saka na siguro. Masyado pa nagdadamdam yung bata sa akin eh. Baka mas malungkot yun kapag… Nalaman niyang may cancer ako at posibleng mawala na sa mundong to. Ano ka ba? Huwag ka nga ganyan. May cancer ka lang pero hindi ka pa mawawala. Magpakatotoo na tayo. Doon din naman ang punta ko. Kung doon din naman pala ang punta mo, di hindi na ako magmamacho dancer. Hindi naman pala kita kailangan ipagamot eh. Grabe to. Gusto ko magmacho dancer ka pa rin. Kailangan ko ng pera. Pambili ko ng makeup kapag maputla na ako dahil sa sakit. Ano ba? Huwag kang nga magsalita ng ganyan. Ayoko mapanghinaan ng loob. Opo na po, sorry na. Takot din naman ako pero andyan ka, alam kong kakayanin ko to. Kayanin mo talaga. Kasi kung mamamatay ka agad, mamimiss mo tong gumigiling kong katawan oh. Ha? Di ka mabibigyan ng ganito ni San Pedro, bahala ka. Baliw ka talaga. Tawagan mo na yung kaibigan mo at sabihin mong go ka na sa pagsasayaw ha. Teka, magsasaing lang ako. Rose? Huwag mo akong susukuan ha. Ni minsan, di ko naisip yan. Gumuho ang mundo ko noong nalaman kong may cancer si Rose. Breast cancer stage 1. Ilang araw after kong mawala ng work, saka naman bumungad sa akin ang balitang ito.
na doble ang pasakit ko noong nalaman ko ang sakit niya. Mas pinili naming hindi ipaalam muna kay Miggy dahil positibo naman kaming maaagapan namin ang sakit ng kanyang ina. Masyado na ring maraming iniisip noon si Miggy. Ayaw na sana namin siyang estresin sa ibang bagay kaya mas pinili naming sa aming dalawa muna ang balita. Isa rin ang sakit niyang ito sa mga dahilan kung bakit napapayag ako agad sa alok ng kasamahan ko. Nagbalik ako sa pagmamacho dancer. Hindi ko rin yon pinaalam kay Miggy. Dalawa lamang kami ni Rose na nakakaalam sa pagbabalik kong yon. Tinulungan nga ako ng asawa kong ilihim yon kay Miggy kapag nakita nitong tulog na si Miggy ay doon pa lamang ako magsisimula. Laging nakabantay noon si Rose sa pintuan para maramdaman niya kung magigising ba si Miggy. Pero minsan nakakatulog na lamang noon si Rose dahil nga sobrang lalim na ng gabi kapag nagsisimula na ako. Hindi ko naman siya magising-gising noon dahil kailangan din ang katawan niya ng pagpapahinga. Oh, rinig nyo ba ako mga beauties? Sabi ko, rinig, hindi titig. Grabe si Madam Ganda 04 oh. Makatitig naman po kayo sa akin. Para akong yelo sa ilalim ng araw ah. Tunaw na po ako. Basta mga bebe ko, alam niyo na po kung paano magsisend ng bayad ha. Bayad po muna tayo bago po sayaw. Malinaw po yon, ha? Sendan niyo po ako dito sa GC natin ng screenshot kung bayad na kayo. Ay, Ma'am Len 68, sorry po. Wala po yung kantang yan sa akin eh. Wala po tayo niyan, pasensya na. Di ko po na-download. Pero may babagay akong kanta para sa kagandahan niyo. Huwag kayong mag-alala, ako bahala sa inyo. Sigurado matitripan mo yon. Oo, good yun, good yun. Grabe yung gusto niyo pa ng pulang brief ha. Di pa ako nakakapaglabay. Eto na munang blue. Maganda naman sa balat ko eh, di ba? Kitang-kita naman oh. Bagay na bagay. Oh, gusto niyong tumalikod ako? Ay grabe sila oh. Madaling araw na pero gusto pa rin bumoso. Iba? Charot lang. Naku, Ma'am Lady in Red. Huwag po kayong pala desisyon sa kulay ng brief ko ha. Hayaan niyo na po ako. Malaki na ho ako. Kaya ko na ho ang sarili ko. Relax lang po kayo dyan. Bukas kapag uulit kayo, promise isusuot ko na yung mga gusto ninyo. Kaya pa-reserve na kayo habang maaga pa, okay? Check ko lang ha. Sandali, tinitignan ko yung mga screenshot nyo ngayon eh. Okay. Okay na to. Yun. Sakto may humabol. Yan. Mukhang ready na kayong lahat ah. Si Ma'am Dark Angel 84 oh. Nagpapaypay na. Init ba? Mukhang nadadala na kayo sa hotness ko dyan ah. Saglit na lang kasi mukhang may dalawa pang hahabol eh. Pahabulin natin. Kawawa naman. Para masaya rin sila ngayon. Ayun na, nakahabol. Sakto. Paalala lang po ah. Basta po yung mga bagong pasok, pakicheck na lang yung GC natin para makita nyo po yung mode of payment at mga available na mga kanta na pwede kong sayawin. Okay po? Si Ma'am Liwayway ng kahapon 394 oh. Wala na pong mas liliwanag yung ilaw ko. Hindi naman po pwedeng fluorescent lang pang gamitin ko sa paggiling. Masyado maliwanag yun ma'am. Makikita nyo ho ang pores at stretch marks ko. Tawa naman si ma'am oh. Kawaliw na aliw ka ma'am ha. Siya, mukhang ready na talaga kayo. Okay, ididim ko na yung ilaw ha. Itong ilaw na pula at green, ayan didim na natin. Ayan na. Pampagana muna tayo, palakpakan naman dyan para may magising. Galaw-galaw, para yung dugo maanda, dumadaloy. Tay? Miggy? Baboy niyo! Mga madam, pasensya na ho kayo, sandali lang po ha. Babalik po ako, sandali lang.
Miggy, sandali, mag-usap muna tayo! Nakakadiri kayo, Tay! Bumalik na naman kayo sa pamamokpok! Miggy, hindi nga ako pokpok. Ilang ulit ko bang sasabihin sa'yo yun? Pamamokpok yung ginagawa nyo! Hindi na kayo nahiya! Kasama nyo pa si nanay sa kwarto habang nilalandi ang mga customer nyong tigang! Alam mo kung saan ka nakakapulot ng mga ganyang salita? Sa inyo naman nagmula lahat ng yan ah! Ginagawa ko lang to para magkapera tayo. Masyado kayong gaman sa pera! Di pa ba sapat yung kinikita mo sa pagbebenta ng frozen food? Ngayon naman ibang karne ang gusto nyong ibenta? Hindi mo kasi maintindihan eh. Kayo ang hindi makaintindi sa akin! Di nyo na ako binigyan ng kahihiyan! Sa tingin mo ba may choice ako? Kailangan ko to, Nak. Kailangan natin to. Lalo na ng nanay mo. Kayo lang ang may kailangan yan dahil easy money yan sa inyo! Kayo lang may gusto niyan! Anak, please naman. Intindihin mo naman ang tatay. Di ko maintindihan kung bakit kailangan nyo pang bumalik sa pamamokpok! Hindi nga ako pokpok. Pokpok ka! Pokpok! Huwag mo sabihin hindi ka pokpok dahil nag-uubad ka para sa pera! Pinapakita mo ang masiselo mong parte para sa pera! Kung ipakita ko man yon, wala kang pakialam. Katawan ko to. Katawan nyo na binababoy nyo na ang ending kami ni nanay ang napapasama at napapahiya dahil sa paggamit mo ng katawan mo na yan! Pokpok! Pokpok! Kadiri kayo! Pokpok! Hindi kita pinalaki at binuhay para lang sabihan ako ng ganyan. Pumasok ka sa kwarto mo! Bastos kang bata ka! Bastos ka! After noon ay nagmakaawa si Miggy kay Rose na tumira muna sa kanyang tiyahin. Hindi namin siya pinayagan kaya naman mas lalo itong nagtanim ng galit sa akin. Nadamay patuloy ang asawa ko. Hindi na kami parehong kinibon ni Miggy at nagmatigas na rin ako noon at hindi siya kinausap. Nais kong makita niya ang mali sa mga sinabi niya at ginawa niya. Hindi porket mapagpasensya ako noon babastusin na lamang niya ako ng ganon-ganon na lamang. Tatay pa rin niya ako, yon ang sinabi ko. Matuto siyang respetuhin ako kung gusto niyang maging maayos kaming pareho. Mas tumindi ang tensyon sa bahay at sobrang na-stress na si Rose at alam kong hindi yon makakabuti sa kanyang kalusugan. Sinabi kong hayaan na lamang niya si Miggy at lilipas din ang galit niya. Pero hindi nangyari yon, mas lalong sumama ang turing sa amin ni Miggy. Sinabi ko kay Rose na sabihin na namin ang kalagayan niya para malaman nito na bumalik lamang ako sa pagmamacho dancer para lamang may ipampagamot sa kanya. Pero tumanggi ito. Sinabi niya sa akin na hindi pa raw siya ready. Naiintindihan ko naman kaya naman muli na naman kaming nagtiis sa ginagawa sa amin ni Miggy. Hindi na nga ako talaga kinausapan ni Miggy. Parang naging hangin lamang ako sa kanya. Si Rose naman saka lang nito kinakausap dati kapag pipilitin niyang payagan na siyang umalis sa bahay para tumira sa kanyang tiyahin. Hindi nga pwede, Miggy. Huwag matigas ang ulo mo. Payagan nyo na kasi ako tumira kina Tita Len. Kahit hanggang matapos lang toong lockdown. Hindi pwede. Ang liit na nga ng bahay nila sisiksik ka pa doon. Umayag naman siya Para rin daw may kasama si Baby Chia. Gagawin ka lang nung tagabantay ng anak niya. Dito ka na lang sa bahay para makatulong-tulong ka naman sa amin. Ayoko nga po dito sa bahay. Huwag mong ibabalik na naman yung issue sa tatay mo Pagod na ako sa kakareklamo mong bata ka. Hindi nga maganda sa pakiramdam na kasama ko sa bahay si tatay Walang ginagawang masama ang tatay mo. Pati ba naman ikaw, Nay? Pati ba naman ikaw nalason na rin niya ang utak? Wala siyang nilalasong utak dito. Ikaw lang ang makitid ang utak. Hindi makitid ang utak ko. Alam kong masama ang ginagawa ni tatay. Anong masama? Yung pagsasayaw niya para mabuhay ka? Para mabili mo lahat ng gusto mo? Sige nga, saan doon ang masama? Di niyo talaga makita, Nay. Ang hali ng ginagawa ni tatay. Oo, sumasayaw nga siya nun. Hanggang ngayon. Oo, sumasayaw ng nakahubad ang tatay mo. Pero hanggang dun lang ang serbisyong binibigay niya sa mga customer niya. Di na lumalagpas pa sa iba. Masyado kayong mapagtiwala kay tatay. Malay niyo ba na may pailalim na gawain yan? Hindi niyo alam ba? Huwag kang nagsasalita ng ganyan sa tatay mo. Marangal ang tatay mo.
Marangal? Ha! Marangal ba yung ginagawa niya? Nakita na halos ng kalahati ng populasyon sa atin ang kaluluwa niya. Anong kinarangal niya doon? Huwag kang makapagsalita na ganyan sa tatay mo! Masyado ka ng bastos! Di porket di ka nilalabanan ng tatay mo, ganyan mo na siya kung durugin! Tatay mo pa rin yon! Sana nga di ko na lang siya tatay eh. Para wala na akong kailangan durugin na ganito. Nakakapagod maging anak niya. Nakakapagod intindihin ang kalayang ginagawa niya. Ikaw, inintindi mo siya? Kailan? Wala ka nang ibang ginawa kundi husgahan ng tatay mo. Nung nagmamacho dancer siya sa gay bar, inayawan mo. Binastos mo. Okay, sige, sorry na lang doon. Tapos nung nagbenta siya ng frozen food, inisip mo pa rin na masama. Inisip mo na may ibang kapalit sa customer niya ng frozen yung pagbebenta niya. Grabe ka! Sanay siya sa maduming trabaho eh. Isang beses ka pang magsalita na ganyan sa tatay mo. Makikita Totoo naman na eh. Kasi kung malinis siyang tao, kung may pakialam pa siya sa dignidad niya, di na sana siya babalik pa sa paghubad. Nakakaya! Online pa niya ginawa. Paano kung kumalat yun sa Facebook? Sino na naman ang mapapahiya? Ako na naman, di ba? Intindihin mo ang tatay mo. Kailangan niya magkapera. Masyado siyang mukhang pera. Miggy! Pati ikaw, Nay! Nagbago ka na! Pati ikaw nagmumukhang pera na rin! Baka isang araw, hilahin ka na rin ni tatay para gumiling-giling sa camera! Napakabastos mong bata ka! Mas bastos pa yung bunganga mo kaysa sa isang daang pokpok! Pati kayo, Nay! Hindi niyo maintindihan ang kalagayan ko! Ikaw hindi makaintindi! Makinig ka! Makinig ka sabi eh! Bitawan niyo ako! Miggy, ano ba? Aray! Oh, Rose! Anong nangyayari dito? Joey! Napakalakas ng tulak ni Miggy sa dibdib ni Rose. Nasa sahig na noon si Rose at nakahiga nang maabutan ko silang dalawa. Narinig ko ang mga bangayan nila una pa lamang bago ako nakapasok. Hindi ko inakala na umabot na sila sa sakitan. Nagmadali akong binuhat si Rose para idala sa ospital noon at naiwang naguguluhan si Miggy. Inisip nito marahil na OA ang pagdala ko sa kanyang nanay sa ospital. Hindi naging maganda ang pagtulak ni Miggy kay Rose. Kinailangang magstay ng ilang araw ni Rose sa ospital para mabantayan. Hinang-hina ako noon habang pinagmamasdan si Rose. Gusto ko nang saktan si Miggy sa totoo lang dahil sa sobrang sama ng ginawang pag-uugali nito. Inawat lamang ako ni Rose at sinabi niyang hindi naman alam ni Miggy ang kalagayan niya. Yun na lamang ang ginamit ko para kalmahin ang sarili ko. Binala ko nang sabihin na kay Miggy ang katotohanan. Naisip kong eto na siguro ang paraan para mas maunawaan niya ang sitwasyon ko. Pero napaatras ako nang naisip kong baka malugmok ito sa lungkot kapag nalaman niyang may sakit ang nanay niya. Kaya naman tinikom kong muli ang bibig ko at piniling huwag sabihin sa kanya ang totoo, kapalit man noon ay ang walang kamatayang panghuhusga sa aking pagkatao. Mabuti naman at umuwi na kayo. Huwag mo akong simulan ngayon, Miggy. Pagod ako. Bakit? Sumayaw na naman ba kayo? Nagbukas na ba ang gay bar na pinapasukan nyo? Galing ako sa ospital. Hindi ba halata? Dinadahilan nyo lang ata ang ospital para makapagsayaw na naman kayo eh. Ilang araw nang nasa ospital ang nanay mo. Sa tingin mo gagamitin ko pa yung dahilan para itago sa'yo ang pagsasayaw ko? Sanay naman kayo nagsisinungaling sa akin para itago yung ginagawa nyong kahalayan eh. Miggy, wala akong oras makipag-away sa'yo ngayon. Magpapahinga lang ako ng konti, maya-maya babalik na ako ng ospital para bantayan ng nanay mo. Talagang may eksena pa kayong ospital-ospital no? If I know, si nanay andun kina Tita Len. Ano bang sinasabi mo? Ginagawa mo lang rason niyang ospital para matuloy mo ang pagiging malaswa mo. Alam mo, kung pwede lang kitang dalhin ngayon sa ospital para makita mo ang kalagayan ng nanay mo, ginawa ko na eh. Ha! Pasalamat kayo at bawal ako lumabas. Dahil kung hindi, magkakabukingan tayo. Parang di na kita kilala. Kayo ang di ko na kilala.
Pati si nanay nagawa niyong kuntsabahin sa pagmamacho dancer niyo. Di na kayo nahiya. Pati si nanay dinami niyo sa kalayan niyo. Nasa ospital ang nanay mo ngayon dahil sa ginawa mo. Wag ako, tay. Hindi ganun kalakas ang tulak ko sa kanya. Nagtataka nga ako kung bakit ganun na lang makapag-inarte si nanay na nasaktan siya. Halos hindi naman ganun kadin ang pagtulak ko sa kanya. Miggy, anak ng utang na loob. Huwag mo akong galitin. Ay, talaga? Talaga? Huwag mo ako susubukan, bata ka. Sumusobra na yung kabastusan mo. Sarili mong nanay, hindi mo na kayang galangin. Kayo! Kayo ang di ko ginagalang at hindi ang nanay Dahil pokpok ako. Yun ang tingin mo lagi sa akin, di ba? Sige. Pagbibigyan kita na tawagin akong pokpok. Kung kapalit naman ng pamumokpok ko na sinasabi mo, magandang buhay para sa'yo at sa nanay mo. Di ko kailangan ng buhay na sinasabi mo! Pero ang nanay mo, kailangan yun. Kailangan? Kayo lang naman tong namimilit na kailangan ni nanay ang pera na yan. May cancer ang nanay mo. Sabihin mo sa akin ngayon, kung hindi niya kailangan ng pera galing sa pamumokpok ko. May cancer si nanay? Sa tingin mo ba gusto ko bumalik sa pagmamacho dancer para lang sa sarili ko? Hindi. Dahil ako, kaya kong mabuhay sa pagbebenta lang. Pero hindi ganun eh. Hindi pwede ganun ngayon. Kailangan kong isipin ang kalagayan ng nanay mo. Anong gusto mo? Hayaan ko siyang hindi mapagamot? Ha? Hayaan ko siyang mamatay na lang? Ganun ba ang gusto mo? Nagsisinungaling na naman kayo! Walang sakit! Miggy, anak ka naman talaga. Ah! Ganun na ba kademonyo ang tingin mo sa akin? Para magsinungaling ako tungkol sa kalagayan ng nanay mo? Para pagtakpan lang ang pagsasayaw ko? Hindi mo alam kung gaano kahirap sa akin ang ginagawa kong to. Ayoko magalit ka sa akin dahil sa pagsasayaw ko pero kailangan kong ilaban ang buhay ng nanay mo. Kaya mo sabihin sa akin, nahihinto ko na itong ginagawa ko ngayon! Sabihin mo sa akin ngayon! Kasi saan ako kukuha ng ibang dudugtong sa buhay ng nanay mo? Saan? Pwede naman kasi... Anak! Desperado na ang tatay mo para madugtungan ang buhay ng nanay mo. Desperado na ako, anak. Pwede ba isang tabi mo muna yung nararamdaman mong galit? Isang tabi mo muna yung mga nararamdaman mo. Dahil ako tinapon ko na ang lahat ng hiya at dignidad na meron ako dati pa. Mabuhay ko lang kayo. Dahil kayo ang buhay ko. Hindi nyo kasi maintindihan! Ikaw ang hindi makaintindi! Ikaw! Ikaw ang hindi marunong makaunawa sa sitwasyon ko! Ako na humihingi ng tawad sa'yo, anak! Pasensya ka na! Patawarin mo ako kasi ganito lang ako eh! Pasensya ka na kung hindi mataas ang tinapos ng tatay mo! Pasensya ka na kung hindi maganda ang trabaho ko! Pasensya ka na! Pasensya ka na kung kinahihiya mo ako! Pero hayaan mo na muna akong ganito! Hayaan mo na muna akong gawin tulak! Kung kapalit naman ito, mabubuhay ang nanay mo! Paulit-ulit kong itatapon ang sarili ko sa nakakahiyang mundo na sinasabi mo! Paulit-ulit! Ah!
Sorry! Sorry, tatay! Sorry! Hindi ko alam! Patawarin mo ako! Sorry, tatay! Mula nang nagkausap kami ni Miggy ay naunawaan na niya ako. Naintindihan na niya ako, hindi ko gusto ang ginagawa ko. Pero kailangan para sa nanay niya. Sinuportahan ako nito kahit alam ko noon na hindi pa buo ang loob niya sa pagtanggap sa trabaho ko. Nagpasalamat pa rin ako na hinayaan niya ako. Nagsumikap ako para makabuo ng kailangang pera para sa kailangan ni Rose sa ospital at sa pagpapagaling niya. Nakitulong na rin si Miggy lalo na sa pagbebenta ng mga frozen food. Tinulungan ako nito na makabenta online tulad ng ibang ginagawa ng mga kabataang katulad niya. Natuwa ako nang nagkaroon muli kami ng bonding na mag-ama. Hindi man katulad ng dati pero paunti-unting nagiging maayos na kami. Sa ngayon ay nalampasan na namin ang sakit ni Rose. Kaunting pahinga at medikasyon ay babalik na siyang muli sa normal. Tinigil ko na rin ang pagmamacho dancer bilang respeto ko na lang din sa aking anak. Natuwa ito at sinabing handa na naman siyang tumulong sa ibang paraan para kumita. Nasiyahan na rin ako kahit papaano dahil nagsimula na kaming maging maayos na pamilya. Inaamin ko naman papadudot na nakakamiss din ang kita sa pagsasayaw. Pero mas nakakamiss ang makabanding ang anak kong si Miggy. Hindi ko yun ipagpapalit sa kahit na anong trabaho. Paminsan-minsan nagsasayaw pa rin ako dahil hindi ko pa yon matanggal sa sistema ko. Pero pangkatuwaan na lamang at hindi na masyadong bigay todo tulad ng dati. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong kabarangay forever, Joey. Hindi madaling ipaunawa sa ibang tao ang daang pinili mong tahakin para mapabuti ang buhay ninyo. Marami ang pwedeng hindi makaintindi at marami ang huhusgahan ka. Pero sa bandang huli, isipin mo pa rin kung saan ka magiging masaya at kung saan mas makakabuti ka. Kung hindi naman nakakabuti ang pakikinig sa opinyong masasakit ng iba, doon ka ba pupunta? Maraming salamat muli sa ating sender for today na si Joey at paniguradong hindi lang ikaw ang may ganitong sentimiento. At hangad ko na sana ay maunawaan kayo ng mga taong nakapaligid sa inyo. Lalo na ang mga minamahal ninyo. Hindi biro ang mahusgahan base lamang sa inyong ginagawa para maging maayos ang inyong buhay. Dahil dyan, saludo kami sa inyo dahil kaya ninyo. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan ay dadalhin tayo ng buhay sa isang lugar na tila wala kang ibang kakampi kundi ang iyong sarili lamang. Minsan kailangan mo itong gawin hindi para sa iyo kundi para sa mga taong mahal mo. Ikaw kapuso, kaya mo bang magtiis alang-alang sa iyong mga minamahal? Dear Papa Dudut, ang sabi nila kapag nagmahal ka ay handa mong tiisin ng kahit na ano, lalo na kung para sa pamilya mo. Kahit na gaano pa kahirap ang maging sitwasyon ay titiisin mo. Ako nga pala si Rhea, 26 years old, byuda at may isang anak. 1 taon pa lamang ang anak ko nang mamatay sa isang aksidente sa motorsiklo ang tatay niya. Simula noon ay kinakailangan ko na siyang buhayin ng mag-isa. Lahat ata ng pwedeng maging trabaho ay pinasok ko na
magkaroon lamang ng pantustos sa aming mag-ina. Nasubukan ko maglako ng banana Q, kamote Q, hotcakes at maging ng iba't ibang kakanin. Nang mamatay ang aking asawa ay doon ko nakitang kailangan kong maging madiskarte sa buhay. Dahil kung hindi ay nga kaming mag-ina. Kaya naman nang mag-alok ng trabaho ang isang tiyahin ko sa Pampanga ay hindi na ako nagdalawang isip pa, Papa Dudut. Mula Nueva Ecija ay bumiyahe kami mag-ina, pumasok ako sa isang pabrika at tuwing pumapasok ako ay naiiwan ang anak ko sa aking tiyahin. Ayoko rin sana siyang iwan ngunit mas tiyak ang kita ko sa pabrika kesa pagtitinda-tinda. Habang nasa pabrika ako ay nakilala ko naman si June. Nung una ay tinatawag ko pa siyang kuya dahil nga mas matanda siya sa akin ng 17 taon. Isa na rin siyang byudo at may 3 ng anak. Nang magsimula siyang manligaw ay hindi ko siya pinapansin dahil nga ang tanging nasa isipan ko lang noon ay kung paano ko bubuhayin ang aking anak. Ngunit dahil na rin sa kanyang kakulitan ay halos araw-araw ay hindi niya ako tinatantanan kahit palagi ko siyang sinusungitan. Hindi nga nagtagal, Papa Dudut, ay nahulog na rin ang loob ko sa kanya. Mahal, gising na. Bakit? Ang aga pa Pagluluto mo pa ako na agahan. Ha? Nakalimutan mo na bang kasal na tayo? Kaya syempre, sagot mo na ang agahan ko simula ngayon. Grabe. Isang araw pa lang tayong kasal, lumalabas na agad yung tunay mong kulay. Nasaan na yung pagsisilbihan mo ko araw-araw? Di ba ikaw din naman? Sinabi mo rin kaya yun. Nagbago na ba kagad ang isip mo dahil nakuha mo na ang katawan ko? Hoy! Ang kapal na mukha mo ha? Hindi ba dapat ako magsabi niyan? Ikaw naman, mahal. Hindi ka na mabiro. Halika na. Bumangon ka na at baka lumamig pa yung sinangag. Sinangag? Yun pala yung naaamoy ko kanina pa. Akala ko na nanaginip ako Ibig sabihin nakaluto ka na? Oo naman. Dahil unang araw natin bilang mag-asawa, ako muna magluluto ng almusal. Pero bukas ikaw na, ha? So sinasampulan mo lang ako kung paano yung gusto mong luto ng almusal mo, ganun ba? Hindi naman sa ganun. Gusto ko lang din matikman mong luto ko na bihirang-bihira akong ginagawa. Talaga? Makabango na nga at nang matikman niyang espesyal na sinangag na yan. Sumunod ka na sa lamesa, ha? Magtitimpla lang ako ng kape. Naku, napaka-sweet naman pala ng asawa ko. Ipagtitimpla pa ako ng kape. Oo na, sige na, susunod na ako. Here's your special coffee, madam, made with love. Wow! Ang bango naman ito. Siyempre naman. Pero sino mas mabango? Yung kape o ako? Siyempre, itong kape. Talaga lang, ha? Kaya pala pa na yung siksik mo sa akin kagabi. Akala ko nga lit ang space ng kama natin kasi grabe ka sumiksik. Para ako mahuhulog. Hindi Hindi yan totoo. Di nga ako masyadong nakatulog kasi ang init. Baka ako ang napuyat dahil may isang mama dyan na panay ang kalabet. Bakit? Bawal ba yon? Bagong kasal nga tayo Siyempre nasabik ako sa'yo. Okay lang naman yun. Pero hindi lang isang beses Hindi lang 2. Abay, gusto pang tumatlo. Bakit? Hindi ka ba nag-enjoy? Nag-enjoy. Kita mo na. Kunwari pa nagre-reklamo, gusto rin naman. Tama na nga ang ganitong usapan ng aga-aga Sige na, baka lumamig na yung special sinangag ko.
In fairness, masarap nga itong sinangag mo ha. Aba, syempre. Punong-puno yata ng pagmamahal yan. Kaya dapat kumain ka ng marami. Nako, sa dami ng pagod ko kagabi, mukhang mauubos ko talaga to. Nga pala, mahal. Mukhang kailangan natin umuwi sa probinsya namin. Bakit? May nangyari ba? May sakit daw kasi si tatay. Ganun ba? Sige, kailan ba tayo aalis? Sa makalawa na siguro. Magpapaalam muna ako sa pabrika kasi baka kailangan natin magstay doon ng mga 1 linggo. Umuwi kami ng Lanao del Sur at sa kauna-unahang pagkakataon ay nakilala ko ang pamilya ni June. Nang magpakasal kami sa Huwes ay parehong wala ang aming mga pamilya. Una dahil malayo sila at pangalawa ay nagdesisyon kaming gawing sobrang simple lamang ang aming kasal. Doon ko lang din nakilala ang 3 anak ni June na puro mga lalaki. Aaminin ko papadudot na hindi madali ang naging sitwasyon namin. Agad kong naramdaman na hindi patanggap ng mga anak ni June na may bago na siyang asawa. Kahit sa pananatili sa kanilang lugar ay hindi madali dahil hindi ko naintindihan ang salitang ginagamit nila doon. Tagalog at kaunting Ilocano ang alam ko samantalang ang mga tao roon ay Maranawang gamit. Salita na kahit isa ay hindi ko alam. Mahirap pala magpunta sa lugar na wala kang naiintindihan. Tuwing pinagtitinginan ako ng mga tao doon ay hindi ko naintindihan ang kanilang mga bulungan. Hindi ko tuloy alam kung pinagtatawanan ba nila ako o nasa isip ko lamang yon dahil nga hindi ko sila naiintindihan. At dahil malakas naman ang loob ko ay hindi ko na lamang pinapansin ang mga ito. Kahit nahihirapan ako ay pinilit kong makisama sa mga tao doon. Mahal ko si June at kailangan ko ring matutunan at mahalin ang lugar na kinalakhan niya. Hindi madali pero kinakaya ko naman. Pero kahit gaano ko pa gawin ang pagsusumikap na makisamang mabuti ay hindi rin talaga magiging madali kung ang mismong biyenan mo ang may ayaw sa'yo. Bakit ho? Ikaw ba nagluto nitong tinola? Ako nga po. Ano ba namang klaseng timpla ito? Ikaw ba tinitikman mo yung mga niluluto mo? Opo ma, bakit po? May problema po ba? Abay kung hindi ka naman talaga marunong magluto, pwede bang huwag ka na makialam sa kusina? Napakahalat ng sabaw ng tinola na to! Ganun ho ba? Naku, pasensya na po. Reremedyohan ko na lang po. Naku, ay wag na! At baka kung ano pang gawin mo na naman! Pasensya na kayo, ma. Pasensya. Alam mo namang high blood ang papa ninyo, tapos papakainin mo pa ng maalat. Abay, gusto mo na yata talaga matuluyan yan ah. Hindi naman ho sa ganun, ma. Pasensya na po talaga. Mag-iingat na po ako sa susunod. Ay nung isang araw naman, yung nilaga, walang kalasa-lasa. Saka ba natuto magluto? Mukhang hindi ka naman natuto. Pasensya na po talaga kayo. Ano bang plano mo? Magpasikat. Kung hindi mo naman alam yung gagawin mo, ay pwede bang huwag ka na lang makialam? Hindi yung bida-bida ka tapos mali-mali naman. Sorry po talaga, ma. Ay, ewan ko ba? Ano bang nakita sa'yo ni June? Bakit ba nagdala pa rito si June na akala mo kung sinong prinsesa? Wala naman yatang alam na gawin. Sa susunod po, papaturo na po ko kay Aling Esther kung paano po yung tamang timpla po ng mga pagkain. Kung ako sa'yo, huwag mo nang itanong. Huwag ka na lang makialam. Hayaan mo na si Esther sa kusina. Sige po, mama. Huwag ka na magpanggap. Halata namang lumaki kang walang alam sa kusina o sa mga gawaing bahay eh. Yung mga ganyang kutis, kitang-kita namang hindi sanay magtrabaho. Hindi naman po, ma. Marunong din naman po talaga ako sa mga gawaing bahay. Lumaki po kaming walang kasambahay kaya natuto po ako. Pwes, mukhang hindi ka natutong maigi. Pasensya na ho kayo. Mas pagbubutihan ko na lang po sa susunod. Ay nako, paano na lang pag kayong dalawa na lang ni June na magkasama? Baka naman puro anak ko na lang ang gagawa sa bahay ha? Hindi po ganun, ma. Madalas po naghahati kami sa mga gawaing bahay. Lalo po ngayon na kakasimula lang po namin magsama. Inaaral pa lang din po namin kung paano hahatiin ang mga gawain.
Pinalaki ko masipag yung anak ko na yan, kaya alam kong marunong talaga yan sa bahay. Siguro naaabuso mo siya dahil masyado siya mabait. Alam ko pong mabait po talaga si June. Kaya ko nga po siya nagustuhan eh. Akala mo rin siguro marami siyang pera, no? Kaya kahit napakalayo ng agwat ng edad ninyo, pinatulan mo pa rin siya. Hindi po ganun, Ma. Mahal ko po talaga si June kaya ako siya pinakasalan. Kahit po alam ko may 3 anak na rin siya. Eh pareho lang naman kayo ah. May anak ka rin naman, di ba? Baka nga kaya mo pinakasalan yung anak ko para may sumalo ng responsibilidad mo sa anak mo. Hindi po totoo yan. Ay, naku! Huwag mo akong daanin dyan sa paiyak-iyak mo. Kung hindi mo kaya rito sa pamamahay ko, pwede ka namang umalis. Alam ko pong hindi kayo agad maniniwala pero gusto ko pong malaman nyo na mahal ko po talaga si June. Ay, bahala ka kung anong drama ang gusto mo. Basta ang sinasabi ko lang, ha? Huwag ka nang makialam sa kusina o sa kahit na ano rito sa bahay kung hindi mo naman alam. Para hindi ka nakakasira. Naiintindihan mo ba yon? Opo, pasensya na po talaga kayo, Ma. Sa buong buhay ko ay iyon ang unang pagkakataon na nakarinig ako ng ganon kasakit na salita, Papa Dudut. Hindi ko maipaliwanag ang sakit. Tila ang bawat salitang binibitawan ng aking biyanahan ay tumatago sa aking kaluluwa. Napakahirap lunukin at masakit mapagbintangan ng mga bagay na hindi naman totoo. Doble ang sakit dahil buong buhay ko ay alam kong wala akong ibang ginawa kundi ang magsikap at magtrabahong mabuti. At kahit na itanong mo pa sa mga taong nakakakilala sa akin ay alam nila kung gaano ko pinaghihirapan ang lahat ng bagay na meron ako. Ni minsan ay hindi ako namuhay na parang isang prinsesa katulad ng binibintang sa akin ng aking biyanan. Gustong gusto na siyang sagot-sagutin at awayin din. Pero pinipigilan ko ang aking sarili, hindi ako nanlaban o sumagot ng pabalang dahil mataas ang respeto ko kay June. Kahit papaano ay nanay niya pa rin yun. Sa halip ay pumasok na lamang ako sa aming kwarto at umiyak ng umiyak, Papa Dudut. Doon ko nilabas ang lahat ng inis at galit na nararamdaman ko mula sa mga sinabi sa akin ni Mama. Mga bintang na lahat ay hindi totoo. Hindi ko rin alam kung bakit ayaw niya sa akin. Hindi ko alam kung dahil ba may kaputian ako o baka dahil sa aking pananamit. Desente naman ang mga suot ko, siguro isa niyang hindi niya lamang ako gusto, Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Ang isang linggo ay naging isang buwan hanggang sa umabot pa ng ilang buwan. Hanggang sa umabot na kami ng 1 taon ni June sa Lanao. Kinailangan na naming magpaalam ng tuluyan sa pabrikang pinapasukan namin sa Pampanga dahil mas kailangan si June ng kanyang papa. Kahit papaano ay may naiintindihan ako sa mga salitang Maranao. Hindi ko pa rin kayang makipagsabayan pero nakakapamalengke na ako ng walang kasama. Medyo pamilyar na rin po ako sa mga lugar at mga tao doon. Meron nang nakakakwentuhan kahit na papaano. Pero iilan lang din. Dahil na rin siguro sa mga naririnig nila sa aking biyanan. Ang mga anak naman ni June ay napapalapit na rin ang loob sa akin kahit na papaano. Ako na ang uma-attend sa mga meeting sa kanilang eskwelahan lalo pat madalas ding abala si June sa bukirin ng kanyang ama. Ang aking biyanan naman, mainit pa rin ang dugo sa akin. Kapag may mga bisitang dumarating sa bahay, halos hindi ako ipakilala. Na para bang wala akong silbi. Marami pa rin pagkakataon na pinagdadabugan niya ako at nasasabihan ng masasakit na salita, Papa Dudut. Kumusta ka naman ngayong araw dito sa bahay, mahal? Mabuti naman, mahal. Medyo na busy sa paglilinis kanina. Sinabi ko naman kasi sa'yo, hindi mo na kailangang magkikilos dito sa bahay.
Lalo na't buntis ka na. Hayaan mo na si Aling Esther dito sa mga gawaing bahay. Ayos lang mahal, hindi pa naman ganun kalaki ang tiyan ko. 4 na buwan pa lang naman, kayang-kaya ko pang magkikilos. Pero syempre, mas mabuting nag-iingat tayo, di ba? Maingat naman ako mahal. Tsaka hindi naman talaga ako maselan magbuntis. Kamusta naman kayo ni Mama? Okay lang naman. Sigurado ka? Wala ka bang gustong sabihin? Wala naman mahal. Mahal, bakit ganyan ka? Bakit mahal? Ano bang… Naikwento na sa akin ni Aling Esther ang nangyari. Nasigawan ka na naman daw ni Mama kanina. Si Aling Esther talaga oh. Mahal naman. Bakit naman hindi ka nagsasabi sa akin ng mga ganito nangyayari? Mahal, okay lang naman ako. Alam mo naman si Mama, nagkakaedad na rin kaya nagiging masungit talaga. Hindi mahal. Minsan sobra na rin si Mama. Bakit ba hindi mo sinasabi sa akin? Kaya Aling Esther ko pa nalalaman. Normal naman yun mahal. Hindi naman talaga ako agad-agad matatanggap ng mama mo. Syempre, baka hindi pa siya nakaka-move on sa namatay mong asawa. Pero sa ayaw at sa gusto niya, ikaw na ang asawa ko ngayon. At dapat mahalin ka rin niya at hindi laging inaaway. Lalo ngayong buntis ka pa naman. Hayaan mo na mahal. Kaya ko pa namang tiisin eh. Hindi, kakausapin ko si Mama. Wag na mahal, hindi na kailangan. Hindi, sumusobra na rin siya eh. Kita mo na? Kaya ayoko magsabi sa'yo kasi alam kong ganyan na magiging reaksyon mo. Dahil kung ayaw mo magsalita, ako na lang ang magsasabi para sa'yo. Mahal, hayaan mo na ako. Mas ayoko naman na mag-away pa kayong mag-ina dahil sa akin. Mas hindi naman yun maganda sa pakiramdam ko. Bakit ba ang bait-bait mo? Kahit minsan lumabang ka rin mahal. Kung masagot mo man si Mama, hindi ako magagalit. Alam ko naman na matagal ka na rin nagtitiis. Kaya nga ako nagtitiis kasi mahal kita. At mataas ang respeto ko sa'yo. Kahit mahirap, nire-respeto ko rin ang nanay mo. Hindi ko alam kung anong nagawa ko para makapangasawa ako ng ganyang kabait. Sana mamana yan ang magiging anak natin. Ikaw talaga? Nambobola ka pa? Mahal, kung gusto mo, bumalik na tayo sa Pampanga. Pero di ba kailangan ka pa rito ni Papa? Kaya ko naman tulungan si Papa kahit nasa Pampanga na tayo eh. Pero alam kong mahihirapan kapag ganun. Hindi. Kahit papano naman medyo naayos ko na mga dapat ayusin dito. Pero 'di ba, mas maganda pa rin kung nandito ka para mas mamomonitor mo kalagayan ni Papa at yung sitwasyon talaga ng bukid. Sabagay. Pero kasi ikaw naman ang nahihirapan. Mahal naman eh. Babalik na naman ba tayo dyan? Alam ko naman na sobrang mabait ka. Pero ang gusto ko rin naman na maging panatag ang kalooban mo. Huwag mo na ako masyadong alalahanin. Okay lang talaga ako mahal. Masaya na ako nakasama kita rito. O sige, basta ganitong usapan natin ha. Kapag hindi mo na kaya, magsabi ka lang sa akin at aalis kagad tayo rito. Babalik na tayo ng Pampanga. Sige, sabi mo yan ha. Ako talaga magsasabi kung kailan? Oo, basta sabihin mo lang. At mangako kang hindi ka na maglilihim sa akin. Sige na nga, pangako. Napakakulit mo talaga. Siyempre naman, natutunan ko ihatayan sa'yo eh. Maging matigas ang ulo. Hanggat maaari talaga ay hindi ako nagsusumbong kay June. Hanggat kaya kong tiisin ay tinitiis ko. Nakita ko na dati nang sitahin ni June ang mama niya dahil sa trato nito sa akin. Ilang araw din silang hindi nag-usap at ayoko nang mangyari muli yon, Papa Dudut. Pakiramdam ko kasi ay lalo lang naiisip ng mama niya na ako ang kontrabida sa kanila. Na kaya sila nag-aaway na mag-ina ay dahil sa akin. Kaya naman pinili ko na lamang na manahimik. Pero kahit na hindi pala ako magsumbong ay madalas ding nagkukwento si Aling Esther kay June. Sa totoo lang, si Aling Esther lang ang parang kakampi ko sa bahay. Lalo na noong buntis ako. Madalas niya akong pinagbabawalan na kumilos pero dahil ayoko namang masabihang tamad ni Mama, gumagawa pa rin ako ng mga gawaing bahay basta kaya ko. May pag-aalala man ay masaya ako sa naging usapan namin ni June. Sobrang naramdaman ko ang pag-aalaga niya at pagmamahal sa akin. Sa amin ang magiging anak niya. Kahit sa unang anak ko pa lamang, pinaramdam na niya na parang siya ang tunay na ama nito. Kaya naman lalo pang tumaas ang respeto ko sa kanya.
lalo ko ring naisip na kakayanin ko pang magtiis hanggat kasama ko si June. Kahit na gustong gusto ko nang umalis, alam ko namang hindi ko mayaalis sa kanya ang mag-alala sa kanyang papa. Lalo dat hindi rin ito masyadong nakakakilos dahil sa stroke. Kaya pansamantala, siya muna ang namamahala sa kanilang mga pananim sa bukid. Kaya naman kahit na patuloy ang masamang trato sa akin ng aking biyanang babae, patuloy din akong gumagawa ng paraan para magustuhan niya. Kumakain na ho pala kayo, Ma? Ay oo, pero mukhang nawalan na ako ng gana. Kumusta po yung lasa ng afritada? Oh, ikaw na naman ba ang nagluto nito? Opo, Ma. Bakit may problema ho ba? Kaya naman pala hindi na naman maintindihan ng lasa eh. Apritada pala itong ulam na ito. Pasensya na po kayo, Ma. Busy po kasi kanina si Aling Esther kaya tinulungan ko na po siya. Ayun! Nakialam ka na naman. Kaya tingnan mo, palpak na naman itong pagkain. Sino bang gaganahang kumain ito? Pasensya na po talaga, Ma. Baka nakulangan lang po sa alat. Ewan ko sa'yo. Kaalis na nga, nakakawala ka ng gana. Sandali po, Ma. Tapusin niyo na po muna ang pagkain niyo. Ako na lang po ang aalis para makakain po kayo. Ayan! Bait-baitan ka na naman. Kaya lagi na lang iniisip ni June na ako yung masama dito. Napakagaling mo kasi magpanggap. Ma, hindi naman po ako nagpapanggap. Tsaka wala naman po akong sinasabi kay Kung June na... ano pang sinasabi mo dyan, hindi mo na lang ilabas yung tunay mong kulay. Ay! Nasuya na ako. Makaalis na nga. Ma, bakit po napakainit ng dugo niyo sa akin? Ayan, sige. Magdrama ka na naman dyan. Nang malaman na naman ito ni June at sumama na naman ang loob sa akin. Hindi ko lang po maintindihan kung ano po bang nagawa ko sa inyo. Mula po nung dumating ako rito, mainit na ang dugo niyo sa akin. Lahat na lang ng ginagawa ko mali. Ang gusto ko lang naman po maging isang mabuting manugang sa inyo. Gusto mong tanggapin kita? Samantalang hindi naman kita kilala. Bigla na lang umuwi si June dito kasama ka. Hindi ko nga alam kung saan ka tinubuan ng tenga. Kaya nga po sinusubukan kong magpakilala at kilalanin po kayo pero ayaw niyo naman po akong bigyan ng pagkakataon. Kung nauto mo yung anak ko, pues ako hindi mo mauuto. Hindi ako naniniwalang mahal mo yung anak ko, kaya mo siya pinakasalan. Ang layo ng agwat ng edad ninyo. Sigurado akong marami ka nakilala na mas bata o siguro kaedad mo. Pero bakit si June, ha? Bakit nga ba? Kailan niyo ho ba paniniwalaan na nagmamahalan talaga kami? Alam ko ang hilat siya ng bituka ng mga babaeng katulad mo. Hindi mo mahal ang anak ko. Mahal mo lang kung ano man yung mga pwede mong makuha sa kanya. Sinigurado mo pa na magkakaanak kayo. Saan ho ba nanggagaling yung mga sinasabi niyo na yan? Huwag mo nang ikaila. Alam kong pineperahan mo lang ang anak ko. Siguro nalaman mo may mga lupain kami kaya ka nagpakasal sa kanya, no? Una po sa lahat, sa pabrika po kami nagkakilala ni June. Ang alam ko lang ho ay biyudo siya at may 3 anak. Kita mo na? Kahit nalaman mo na may 3 anak na siya, pumatol ka pa rin. Abay, kung matino kang babae, hindi mo gagawin yon. Ang ibig niyo po bang sabihin, hindi po deserve ni June na magmahal ulit at mahalin dahil lang meron na siyang 3 anak at may edad na siya? Hindi ako naniniwala wala ka ibang motibo. Alam niyo ho ba, nalaman ko lang naman na may mga lupain po kayo nung umuwi kami rito. Wala ho akong alam sa kung ano mang meron ng pamilya niyo. Sumama lang po ako rito dahil gusto ko ring makilala ang pamilya ni June. At ayoko pong magkahiwalay kami lalo na't kasal na kami. Nakasisiguro rin ako na mas hindi mo na pakakawala ng anak ko ngayong alam mo na kung anong meron siya. Hindi po totoo yan. Minahal ko pong anak niyo dahil po sa kabaitan at pagmamahal na ipinaramdam niya sa akin. Kahit ilang ulit ko siyang tinanggihan noon, hindi po siya sumuko. Ay basta! Kahit ano pang sabihin mo, hindi mo mabibilog ang ulo ko! Ma,
Ano ba ang dapat kong gawin para paniwalaan niyo ko? Para matanggap niyo ko? Lahat naman po sinusubukan kong gawin eh. Alam kong pakitang tao mo lang lahat yan! Gusto ko lang din pong malaman niyo, hindi ko po ugaling mang-angkin ng hindi sa akin. Buong buhay ko mula pagkabata ko, lahat po ng gusto ko, pinaghihirapan ko. Hindi po ako namuhay na prinsesa tulad po ng lagi niyong sinasabi. Sinabi mo rin ba yung mga yan sa dati mong biyenan? Ma, wala na ako magagawa kung talagang sarado na ang isipan mo sa pagkatao ko. Gusto ko lang naman po talaga sana na bigyan niyo ako ng pagkakataon na kilalanin kayo at kilalanin niyo rin po ako. Pero kung ayaw niyo po talaga, wala na ako magagawa pa. Ah, anong gagawin mo? Magsusumbong ka ulit kay June para tuluyan ang lumayo sa akin ang anak ko? Yun na lang din po sanang ipapakiusap ko sa inyo. Handa po akong tiisin ang trato niyo sa akin pero pwede po bang magdahan-dahan lang po kayo kapag nandyan si June? Huh! Atribida ka talaga, no? Pakiusap po, ma. Ayoko rin naman pong nakikita kayong nag-aaway. Kaya please lang po, kapag nandyan si June, kahit panggap lang po, ipakita naman po natin na okay tayo para hindi na po madagdagan ang iniisip niya. Ah, ganon. Sinasabi mo bang ako nagbibigay ng konsumisyon sa anak ko? Hindi naman po sa ganon. Ang sa akin lang ho, sana'y hindi na tayo dumagdag pa sa mga problemang iniisip ni June. Ay, bahala ka sa buhay mo! Ma, isipin niyo ho ang gusto niyong isipin basta sigurado po ako sa nararamdaman ko para sa anak niyo. Mahal ko po si June kahit na ano pa man ang meron o wala sa kanya. Ang dami-dami mong drama! Nasaan ba si Esther? Wala na akong ganang kumain! May binili lang po si Aling Esther sa bayan. Oh, pati yang si Esther, hindi na mahagilap! Diyak ka na nga! Naaalibadbaran lang ako sa'yo! Papadudot ng mga oras na yon ay napuno na rin ako. Hindi ko na rin napigilang sabihin kay mama ang mga nasa isipan ko at damdamin ko. Sinubukan ko pa rin maging mahinahon kahit napapaano at ayoko pa rin siyang mabastos sa loob ng sarili niyang pamamahay. Pero pakiramdam ko kahit na ano pang paliwanag ang gawin ko ay sarado na ang isipan niya. Sabi nga ng mga hipag ko ay bilib daw sila sa akin dahil sa tiyaga ko at pagtitiis. Wala raw talagang manugang ang gustong makasama sa bahay si mama dahil sa kanyang ugali. Ako lang daw ang nakatagal ng ganyan sa kanya. Pagkatapos ng usapan naming yon, kahit papaano ay hindi na masyadong pinapansin ni mama ang mga ginagawa ko. Pero ganun pa rin siya sa akin, malamig pa rin ang kanyang pakikitungo. Hanggang sa makapanganak na ako ay halos hindi pa rin ako kibuin ng aking biyanan. Paminsan-minsan ay hinahawakan at binubuhat naman niya ang kanyang apo. Kahit napakahirap na ay pinili ko pa rin magtiis. Sa kabila ng mga sama ng loob ay hindi ako sumuko, papadudot, para kay June at para na rin sa aming mga anak. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Papadudot, matagal kong sinekreto kay June nang naging sagutan namin ni mama noon. Alam ko kasing magagalit siya at natakot akong hindi niya mapigilan ang sarili niya at awayin na naman ang kanyang mama. Yun naman ang lagi kong iniiwasan, ang mag-away sila, papadudot. Ngunit minsan ay nadulas ako sa kanya. Kahit na sinabi kong matagal na yon, ay kitang-kita ko pa rin ang mukha niyang naiinis. Ginawa ko ang lahat para pigilan siya, ngunit dahil doon ay muli na naman niya akong inaya na umalis na at bumalik na sa dati naming tinitirhan. Pero dahil alam ko na hindi pa maayos ang kalagayan ng kanyang ama, ay hindi naman ako pumayag. Ayoko magkamali siya ng desisyon dahil lamang sa akin. Hindi ko namalayang umabot na pala kami ng 3 taon sa Lanao. Kahit papaano ay nagkaroon na rin ako ng mga kaibigan at kakwentuhan. Medyo naaral ko na rin ang kanilang salita kaya sabi nga nila, hindi na raw ako pwedeng maibenta.
Malamig man ang pakikitungo sa akin ng aking biyanang babae ay masaya pa rin ako dahil ramdam kong lalong tumitibay ang pagmamahala naming mag-asawa. Lalo na noong magkaanak kami at palagi niyang pinaparamdam sa akin na hindi ako mag-iisa. Na kahit na anong mangyari ay kakampi ko siya. Nabawasan na rin naman ang sungit sa akin ni Mama lalo na noong lumalaki na ang kanyang apo. Mahal, tulog ka na ba? Oo, mahal. Tulog na ako. Mahal naman eh. Ano ba kasi yun? Gusto ko sana… Mahal, hindi pwede. Katabi natin dito yung bata, baka magising. Ha? Ano bang nasa isip mo, mahal? Kasi sabi mo gusto mo ng ano. Gusto ko sana mag-usap tayo. Yun lang naman ang sasabihin ko, mahal eh. Ikaw siguro gusto mo, no? Uy, hindi Magtigil ka nga dyan. Hoy, gusto ng mahal ko. Mahal, ang ingay-ingay mo, baka magising yung anak natin. Ang hirap pa naman patulugin. Ay, nahihiya siya. Ewan ko sa'yo. Ano ba kasi sana yung sasabihin mo? Hoy, iniba ang usapan. Baliw ka talaga, bahala ka nga dyan. Eto naman, hindi na mabiro. Huwag ka na mapikon. Ano nga yung sasabihin mo? Itong mga nakaraang araw kasi, nag-uusap kami ni Papa. Nakita mo naman, di ba? Kahit papaano, umu-okay na siya. Nakakakilos na ulit. Nakakapasyal na ulit dun sa bukid niya. Nakakatuwa nga na gumagaling naman na si Papa. Nung isang araw nga nabuhat na niya tong apo niya. Sobrang saya ng ngiti. Sayang hindi mo nakita. Talaga? Sayang nga, hindi ko nakita. O ano bang pinag-usapan niyo ni Papa? Naisip ko kasi na baka pwede na tayong umalis dito. Anong sabi ni Papa? Okay na ba sa kanya? Kaya niya na ba? Ayun nga, sabi ni Papa, kung gusto ro natin umalis, okay naman lang sa kanya. Ikaw ba? Ano ba sa tingin mo? Tingin mo ba kaya na talaga ni Papa kapag iniwan mo siya? Tingin ko naman kaya niya na. Tsaka nandyan naman yung katiwala niyang si Mang Ernie. Naisip ko rin na baka mas mapabilis pa nga yung recovery niya kung sisimulan niya ulit yung mga dati niyang ginagawa. Sa bagay, mas makakapag-exercise nga siya kung pupunta-punta siya sa bukid. Kaya sa tingin ko, pwede na tayong umalis talaga. Anong plano mo? Anong plano natin? Oo nga pala. So ano nga ang plano natin? Sabi kasi ni Papa, kapag umalis na tayo, bibigyan niya tayo ng pwede nating pampuhunan ng negosyo. Parang yun na rin daw yung kita ko dun sa 3 taon na ako namamahala sa bukid. Kung aalis tayo, saan naman tayo pupunta? Babalik ba tayo ng Pampanga? Gusto mo pa bang bumalik dun? Iniisip kong pwede tayong bumalik dun o kaya umuwi sa inyo sa Nueva Ecija at doon na tayo magtayo ng negosyo. Pwede rin. Tagal ko na rin hindi nakakauwi sa amin. Tsaka alam ko namang matagal ka na nagtitiis kay Mama. Kaya ngayong okay na si Papa, wala ka na maidadahilan sa akin. Panahon na para ikaw naman ang isipin ko. Wala naman sa akin yun eh. Handa naman ako magtiis basta ang mahalaga. Magkasama tayong dalawa, buong pamilya natin. Napakabait talaga ng asawa ko. Diba? Nangako ko sa iyo noon na mamahalin kita kahit anong mangyari at lahat ng mahal mo ay mamahalin ko rin kahit na gaano pa kahirap. Ang galing mo nga eh. Nakikita ko rin na panatag na loob sa'yo ng 3 anak kong barako. Mapapait na bata naman sila. Nung simula talagang nananan-siya lang muna. Hindi ka naman kasi talaga mahirap mahalin. Nambobola ka na naman. Totoo naman kasi. Sadyang mabagsik lang talaga yan si Mama. Bata pa lang ako, takot na sa kanya yung mga kaklase ko. Kasi nga masungit. Minsan masungit ka rin. Kaya nga siguro madalas kayong magtalo dahil pareho kayong mainitin ng ulo. Napansin mo rin pala? Marami nga nagsasabi na namana ako kay Mama yung pagiging masungit. Pero ewan ko ba? Pagdating naman sa'yo, tumitiklop ako. Asus! Hayang ka na naman sa mga hirit mong sigurado ako na may kasunod. Alam na alam mo na. Siguro iniintay mo rin. Umamin ka na, mahal. Shh! Huwag kang maingay at baka magising yung anak natin. Sige na. Pabigyan mo na ako. Hindi tayo mag-iingay. Nag-decide kami ni June na umalis na.
Hindi na kami babalik ng Pampanga. Napag-usapan namin na sa amin sa Nueva Ecija na lamang umuwi at doon din subukang magnegosyo. Dahil may alam naman siya sa bukid ay naisip namin na okay din na mag-invest ng mga bukid rin doon. Hindi rin naman kami kaagad na umalis, mga 1 buwan bago kami tuluyang nagpaalam sa mga kilala namin doon. Ang 3 anak ni June ay nagdesisyon na huwag nang sumama sa amin at may iwan na lamang sa kanilang lola. Marami na raw kasi silang kakilala doon at mahirap nang magsimula muli sa bagong eskwelahan. Nangako kami na pipilitin naming makauwi-uwi doon para dalawin sila. Papa Dudut, napansin ko na simula noong nagpaalam kami na aalis na kami ni June ay wala nang masyadong imik ang biyanang kong babae. Hindi na niya masyadong pinupuna ang mga kilos ko, ganon din ang mga luto ko. Naisip ko lang na siguro ay masaya na siya dahil sa wakas ay aalis na ako. Pero kahit papaano ay may lungkot din siguro dahil aalis naman ang isa niyang anak. Kahit na madalas silang magtalo ni June ay hindi naman maikakaila na si June ang pinakamalapit na anak sa kanya. Kaya ganon na rin lamang ang protekta nito kay June, Papa Dudut. Paano ba yan, ma? Alis na ho kami. Mag-iingat kayo sa biyahe at sa pupuntahan ninyo, anak. Opo, ma. Kayo rin po. Lagi kayo mag-iingat dito. Sabihin niyo po sa akin kapag masyadong pasaway po ang mga apo niyo, ha? Huwag ka mag-alala, akong bahala sa kanila. Salamat, ma, ha? Ma, aalis na ho kami. Oy Rhea, bago kayo umalis, may sasabihin sana ako. Nagmamadali na ba kayo? Hindi naman ho, ma. Ano po ba yon? Okay lang po ba kayo, ma? Okay lang naman ako. Parang medyo namumutla po kasi kayo. Ay, wala ito. Ang gusto ko lang talagang sabihin. Ano po yun, ma? Huwag po kayong mag-alala. Hindi ko po pababayaan si June at ang apo ninyo. Aalagaan ko po sila. Alam ko naman kahit hindi ko yun ibilin, gagawin mo talaga yon. Ano po yung gusto niyo? Patawarin mo sana ako, Rhea. Po? Alam kong hindi ako naging mabuting biyenan sa'yo. Alam kong sobrang pinahirapan kita at pinasama ang loob habang nandito ka. Ma? Kahit hindi mo sabihin, alam kong sumama rin ang loob mo sa akin. Pero tiniis mo ng matagal. Ang sabi ko po noon kay June, lahat ng mahal niya mamahalin ko rin kahit gaano pa kahirap. Salamat dahil ni minsan, hindi mo ako binastos kahit na madalas kitang inaaway. Alam ko naman po na ginagawa niyo lang po yun dahil pinoprotektahan niyo lang din ang inyong anak at mga apo. Pero dapat, ginalang pa rin kita bilang ikaw ang pinili ni June na makasama niya habang buhay. Hindi ko nagawa yung dapat na mga ginawa ko. Dapat sana nagabayan kita kahit papano. Wala po yun, ma. Marami rin naman po akong natutunan sa inyo. Talaga? Ano naman ang mga natutunan mo sa kasamaan ng ugali ko? Ma, dahil po sa inyo, lalo pa pong humaba ang pasensya ko. Tinuruan niyo ako maging matapang at huwag basta-bastang panghinaan ng loob. Salamat talaga, Rhea, anak, na pinagtiyagaan at pinagtiisan mo ang matandang katulad ko. Alam kong hindi ko na maibabalik ang panahon, pero sana mapatawad mo pa ako. Ma, napatawad ko na ho kayo, matagal na. Alam ko magiging isa kang mabuting asawa at ina. Huwag mo kong gagayahin, ha? Ma naman, gagayahin ko po yung pagiging protective nyo, pero hindi po yung ganong kahigpit o kasungit. Yung sakto lang. Oy siya, sige, mag-iingat kayo. Palagi niyo akong babalitaan, Rhea, ha? Naku, tama na nga ang dramahan na to. Sige na, isang group hug na nga at baka maiwan na kami ng biyahe. Oli na kayo rito. Ay naku, sige na, umalis na kayo. Mag-iingat kayo mga anak, ha? Mahal na mahal ko kayo. Mahal ka rin namin, ma. Kayo ni Papa. Mag-iingat po kayo palagi, ma. Oh, babay na mga apo ko. Mahal kayo ng lola ninyo, ha?
Simula nang makaalis kami ng Lanao at makauwi ng Nueva Ecija ay naging madalas ang pangungumusta ni Mama sa amin. Madalas siyang tumawag lalo na nang matutunan niya ang video call. Kahit nga malayo ay napapadalas din ang pagpapadala niya sa akin ng kung ano-ano. Nang humingi ng tawad si Mama sa naging trato niya sa akin noon ay para akong nabunutan ng malaking tinik sa dibdib. Yun naman siguro ang pangarap ng bawat manugang ang makasundo ang kanilang mga biyanan. Sabi nga nila sa pag-asawa ay hindi lang isang tao ang talagang pakakasalan. Siguro isa lang ang makakasama mo pero hindi mo maiiwasan na marami kang kinakailangang pakisamahan. Naging mas masaya pa ang pagsasama namin ni June nang maging mabuti ang relasyon namin ng mama niya. Ngunit sa kasamaang palad paglipas ng isang taon, pumanaw na rin po si Mama. Heart attack ang naging dahilan, Papa Dudut. Hindi na siya na-revive ng mga doktor. Kaya umuwi rin kami sa Lanao ng panahon na yon. Talagang kapag oras mo na ay oras mo na. Masaya na lamang ako na bago nawala sa mundong ito si Mama ay naging maayos ang aming relasyon. Doon ko rin po napatunayan, Papa Dudut, na hindi ban ganon kadali ang mga pagtsatsaga at pagtitiis natin ay talagang nagkakaroon din ng bunga. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham at sana ay may natutunan din po kayo sa aking buhay. Ang inyong kabarangay forever, Rhea. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.